So hello, what's up mga ka-J-Vlog? Welcome ulit sa panibagong video. And for today's video, mag-unbox tayo ng isang very interesting na tablet ngayon mula sa Samsung, ang Samsung Galaxy Tab A9 LTE version. Maganda kaya ito? Tara mga ka-J-Vlog, check natin. So yan, uh, maganda dito sa Samsung Galaxy Tab A9 mga ka vlog Nung sale, nung 3, -3 Ay in-offer to ni Samsung ng 50% off Yung iba naman may option sila to get this for Buy one take one nung mas na una Kasi walang option before na 50% Buy one take one lang yung option Pero okay na rin yun, di ba? Buy one take one Na SRP niya is 10,990 pesos Or 11,000 pesos sa Tab A9 Na-chepuhan ko siya nung 3, 3 dahil 50% off ano, uh, 5 plus na lang itong A9 tapos meron na akong malupit na voucher mula sa Shopee na 12. Nakuha ko na lang ng four plus 4 plus 4,300 pesos itong Tab A9 LTE. So quick reminder lang na meron tong Wi-Fi version na mas mura na sa 8.5 ata yon or 8k yung uh, Tab A9 Wi-Fi version. Itong LTE 11,000 pesos to kahit tig uh, magbumili kay sa mall. Pero yun nga maganda mura siya pag when it Uh, mura siya when it comes sa Shopee. So, official store lang kayo bibili, ha. Sa, ayun, official store ni Samsung, mura siya. Hopefully, sa payday sale or sa 44 ay bumalik yung buy, uh, 50% off or buy one take one ng Tab A9 LTE. Dahil napakagandang deal. Ang laki na madi-discount yung mga ka-JV. Nagbiruin nyo na ako, ako to ng 40 3 sa ang SRP niya is 11,000 pesos. Brand new to. Ayan. Tab A9 Bihira lang yung swertihan lang, kaya mag-abang-abang lang kayo. Pero yun, kung interesado kayo, lalagay ko po yung link na ito sa description. Maganda tong tablet na to uh, kasi unang-una yung chipset na ito na pansin ko ay mabilis. Hindi siya yung tablet na masakit sa ulo yung chipset. Ito, yung chipset ito ay MediaTek Helio G99 na okay na okay yan for gaming. Kaya syempre, stay tuned, nag-game like, din natin itong Tab A9 uh, LTE version. So, itong color natin is graphite and 4 gig, 64 gig po yung version na to. I don't know kung meron may, silang 128 sa A9. I, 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 think wala eh. So, 64 gig lang ma-offer nila. 4 gig, 64. So, ayan siya. And wala tong charger na kasama mga ka laga. ah. Manipis yung box na ito, slim box. So, ayan lang included. Meron tayong SIM eject tool since LTE version to. Wala siyang charger. Ayan. Data cable, C2C naman, magandang balita na C2C na rin yung included. Yun lang naman, very, ano lang, very simple lang yung unboxing experience. At inopen ko pala to uh, upon receiving kasi syempre mahirap na, diba? Baka iba yung laman. Kaya, yun, pag bibili kayo sa Shopee mismo, kahit nasa legit yan, uh, ugaliin nyo mag, ano, mag video kasi nakalagay din doon sa, video, uh, sa box nila, ah, uh, mag-video kayo while opening as an, uh, ano lang yan, parang evidence lang. So, ito na yung Tab A9 LTE. Ang ganda. So, I think metal. Yes, metal yung likod niya. So, kamukha niya lang din, ano mga ka vlog yung A, A, ano ba yun? Tab 8 ba yun? Ng Samsung before yung mura. Pero ito, okay na okay naman siya. Wala siyang any kasamang case, ha? So, gagamitin ito ni Kyla for ML. Pero, stay tuned lang dahil i-game test din natin ito. Meron siyang single camera dito. When it comes naman sa tablet, hindi ganun ka-importante yung camera talaga. So, sa right side is meron tayo dito microphone sa gilid. Meron tayong volume rocker and power button. Wala siyang fingerprint scanner, I think. ah uh, meron tayo dito isang speaker grill sa taas. Dual stereo speaker siya. Okay. Sa left side meron tayong SIM tray. So ito ay syempre single SIM lang naman to. I don't know kung expandable pa 'yung storage niya. Yes, expandable pa 'yung storage niya. Baka Jive lagayan. Expandable siya and parang dual dual SIM ba? Yes, dual SIM siya oh. So hybrid siya. SIM ay hindi hindi, hindi siya dual SIM, ah. So single SIM lang siya 'yun oh. So isang slot for the ano, memory card. So, maganda naman na expanded, expandable. Meron tayong slot for the 3.5mm headphone jack, USB Type-C port, microphone ulit, and speaker grill. Sad to say, wala siyang kasamang mga protector kahit na tempered glass, wala. So, palagyan nyo agad to mga J-Vlog. So, ito yung kanyang camera. Open na natin itong Tab A9 uh, LTE version. So, Samsung Galaxy Secure by Knox powered by Android. So, open muna natin at iset up muna natin. So, ayan, na-open na natin si Tab A9 LTE. Ayan. So, maganda dito, meron siyang ano, mode for landscape orientation and of course, portrait orientation. So, naka-landscape mode siya ngayon. Ayan siya, 64GB. So, let's see kung ilan na rin natin ang storage niya out of the box. Ang ano lang dito sa display niya, medyo setback dahil TFT. TFT siya, hindi siya IPS. So medyo ano siya, parang wash out yung resolution niya. Tingnan natin yung storage. 4GB. So, laki so, 4 gigabytes. So wala kaya agad ng nakain 20.8 gigabytes. So ano, maliit na talaga 64 gigabytes ngayon mga JVlog. Sobrang liit na system pa lang nito ang laki na ng kinakain. Pero 32% agad ang nakain yung ano, storage. So expandable naman siya kung gagamitin niya to for ano, mga photo, send videos, pwede siya ma-extend yung kanyang storage. Pero when it sa downloading ng apps, 64 GB sa pinaka-limit. Ayan. ah uh, TFT siya eh. Ang with standard 60 refresh rate, etong si Tab A9 na LTE. Samsung Galaxy Tab A9 LTE ay merong single camera with 8 megapixels. At support niya ang Full HD 1080p video recording up to 30 frames per second. Yung front camera niya ay 2 megapixel lang po siya. Sa screen, meron siyang 8.7 inches TFT LCD display na meron resolution na 1340 by 800 pixels na meron 179 pixels per inch. So, ayos out of the box na Android 13 siya with One UI version 5.1 sa so, chipset meron siyang MediaTek Helio G99 na 6 nanometer, meron tayong octa-core CPU na merong clock speed up to 2.2 GHz at sa GPU nakamali G57 MC2 siya. Wala siyang fingerprint scanner, dalawang kanya speakers, dual stereo speaker siya, at pagdating naman sa battery meron tayong 5100 mAh na removable battery. Na support ang 15 watt charging rate. So next on mga ka gusto ko i-share sa inyo yung uh, first impressions ko dito sa Samsung Galaxy Tab A9 uh, LTE. Number one sa kanyang display. So sa display, okay yung screen size niya uh, for a portable tablet. 8.7 inches so almost 9 inches. Pero sa display quality, medyo nalungkot lang or major setback. Dahil TFT tapos tablet pa. So medyo ano siya, parang wash out yung resolution niya. Compare sa mga ibang tablets out there dyan, of course, meron mas mga gandang display quality. Pero yun lang, ito yung pinaka nakita ko major setback, TFT, tapos tablet, kaya mo ang washout yung resolution niya. Number 2 sa anyang chipset, ito yung magandang balita. Nung tinignan ko rin yung spec sheet na ito, nung bibiling ko, G99, nagulat ako G99 tapos tablet. di ba? All goods yan for gaming mga AJ Vlog Yung G99 Kaya ang hiningi to ni Kyla Kasi gagamitin niya sa ML Dahil smooth to for sure when it comes sa ML dahil naka G99 na siya. For gaming, okay siya. Kaya Matic snappy itong chipset. Kaya Matic snappy itong tablet na to. Number 3 sa kanyang Ramatrom. Yung Ramatrom niya, ano eh, sa tablet side, hindi ko consider sa ganyang presyo na 11,000. Sana tinasan nila ng konti kasi super duper baba ng 4GB64. Pero even sa Wi-Fi, ito yung ino-offer nila 4 gig 64 I don't know kung mayroon pa bang ibang mau offer na storage soon si Samsung. Pero kasi pinapoint nila dito is expandable yung storage niya. Yes, expandable storage niya for photos, videos, music, and iba pa. Pero when it comes sa downloading ng apps, ang pinakami na ano nyo dyan, ibibase nyo is 64GB internal storage. So, medyo konti lang malalagay nyo dito when it comes sa games. So, ilan-ilang -ilang games lang. Pero when it comes to productivity, uh, tulad na lang na mag, uh, ano kayo dito, mag manonood, uh, gagawa ng mga presentation, okay naman yung 64 gigabytes is enough. Pero when it comes sa ibang side, tulad na lang sa gaming, uh, napakalit po ng 64 gigabytes to be honest. For a tablet na ganitong presyo na 11,000, I think 6 gigabytes na ang pinaka-minimum na mo offer dapat n 128. Pero, syempre, in-offer nila to ng buy one, take 1, di ba? Or 50%. Sa presyo na na 5K nang binili ko, for perfect naman. Pero sa SRP, hindi. So, yun lang naman yung side natin when it comes sa RAM at Number 4 sa kanyang build quality. Maganda yung build quality na ito, to be honest. Hindi siya plastic material. Yun naman ng all goods dito sa Samsung Galaxy Tab A9. Uh, metal siya eh. Metal, metal build yung kanyang likod. Kaya yun yung maganda dito mga ka vlog uh, Hindi siya marupok kung baga gagamitin. More on durability side talaga si Samsung when it comes sa tablet. Even yung mga luma nila, metal talaga yung ginagamit nila sa tablet. Uh, so, hindi siya cheap material at more on... And expect nyo na durable itong, smart, itong tablet na to. So, yun lang naman mga ka j yung first impressions ko dito sa Samsung Galaxy Tab, Tab A9 LTE. Yes, maganda siyang i-recommend to be honest dahil si Samsung magaganda rin ng gumagawa ng tablet yan. So, okay yung specs na itong A9. Ah, uh, okay, yung uh, okay yung specs A9 LTE when it comes sa chipset. So, snappy itong tablet na to. Major setbacks lang yung kanyang storage, yung internal. Pero nakita ko na pwede itong ma-expand up to 1TB na micro SD card. Pero nga ulitin ko when downloading an app, yung 64GB sa laging titignan nyo dyan yung 1 terabyte or yung micro SD card sa ibang side pwede yan for files, uh, photos. Yun naman maganda dito expandable siya. Pero pag sa mga downloading ng app, syempre limited lang yung pwede 'yong ilagay. So yon overall maganda tong tablet na to lalo na sinisale to ni Samsung ngayon. At yun, kung interesado kayo dito sa Tab A9, hopefully makita nyo rito na buy one take one or 50%. Pero ngayon bumalik na to sa kanyang original SRP na 11,000 pesos. Pero kung interesado kayo dito, huwag kayong maglalala. Ilalagay ko pa rin po yung link neto sa description box.